tayo. Ang ulam ko is doo. Kaninang umaga. Tapos yung gabi. Baboy. Masyado ata to. Tapos yung sinigang na baboy din. Ininit ko lang kagabi pa rin to. Pero sarap na eh. Kain tayo, kain. Kailangan mo gusto kasi maya tapo na naman to. Mainit ah. Ano tayo?
Simple lang mga kinakain ko. Mahirap lang. Suka. Ubusin ko na to. Sayang to mamaya. O kaya may gabi tapon to. Daming tapon.
Tusok gihapon. Baray. Kumain. Ayaw lang. Hanggang dinin lang ako. Ay.